pulis sinitab. Kaso ng COVID-19 sa Dagupan, unti-unti nang humuhupa. Maliliit na negosyo sa La Union, umaaray na dahil sa deklarasyon ng Alert Level 3. Legalidad. Kabayanihan ng Safra. At dalawang universidad. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga maiinit na balita. Isang dating pulis ang sinita dahil sa pagsusuot ng uniforme kahit wala na sa serbisyo. Magbabalita, Ran de Guzman. Inuli sa Barangay 4 Vigan City ang dating pulis. Dahil ito sa patuloy niyang pagsusuot ng uniforme kahit wala na siya sa serbisyo. Tuloy itong mga report sa amin na siya nga ay nakasuot, gumagala-gala dito sa ating bayan at nagpapakilala pa rin pulis at assign siya sa NCRPO. November 7, 2017 pa na-dismiss sa serbisyo ang lalaki dahil sa absence without official leave o AWOL. Habang nagpapatrolya ang pulis Vigan, namataan nila ito sakay ng kanyang motorsiklo. Hiningan nila ito ng verification ID bilang patunay ng kanyang pagiging aktibong pulis, ngunit wala itong naipakita. Ito, nung kinausap natin kahapon, initially sa interview natin sa kanya, regular daw siyang nag-follow up sa kanyang appeal, pupunta sa NAPOLCOM para dun sa appeal ng kanyang pagbalik sa serbisyo. So yun ang alibay niya. Nasa kustodiya ito ngayon ng Vigan City PNP habang inihahanda ang kaso laban sa kanya. Muling ipinaalala na ang pagsusuot ng mga uniforme ng pulis at iba pang state enforcers at personnel ay may karampatang kaparusahan. No, actually, meron tayong batas, Republic Act 493. Ito yung batas na pinagbabawal ang pagsuot ng mga uniforms ng military, police, etc. na unauthorized, meaning they are either civilians or separated from the service. So, meron imprisonment and fine. At if you are caught doing that and presenting yourself as a police officer o kaya as a military officer, aside from Republic Act 493, ikaw din ay pwedeng ihabla ng usurpation of authority under the revised penal code. Meaning, naka-uniforme ka, you are presenting yourself as an officer ng PNP or military, but you are not authorized to do so. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang humuhupa ang mga kaso ng COVID-19 sa Dagupan City. Ang buong detalye sa report ni Charles Liman. Sa unti-unting paghupa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, masayang inihayag ni Mayor Brian Lim na kabilang dito ang lungsod ng Dagupan. In the last 2 days, may konti po kaming good news. 2 days ago, nakita po namin na halos nagpali na po or nag-equalize yung panibagong kaso sa mga new recoveries. And yesterday was a big day for us kasi habang na mas marami po naging recoveries namin kaysa panibagong active cases. So usually po, yan na yung umpisa ng trend na makikita natin na nag-i-improve na yung situation ng konti.
Nakapagtala ang lungsod ng isang kumpirmadong kaso ng Omicron. Ito raw ang maaring rason sa pagsipa ng kaso sa lungsod noong nakaraang linggo. Pero ang magandang balita, gumaling na ito. Sa tala ng pamalang lungsod kahapon, pumalo sa 32 ang bagong kaso ng COVID-19. Nasa 632 na lang ang bilang ng mga aktibong kaso. Pero nakapagtala rin ang lungsod kahapon ng 144 na bagong recoveries. Sa kabuuan, aabot na sa 5,622 ang recoveries ng lungsod. 6,377 ang kabuuang kaso ng Dagupan. It's very important that several things happen. Number one, I think, is Howard mentioned continued spending. So ang ibig sabihin nito, yung mga PPP program ni President, creating more public infrastructure. Usually, this is a good strategy in terms of boosting the economy. Patuloy naman ang paghihikayat ng pamalang lungsod sa mga Dagupenyo na magpabakuna kahit nakabit na ng lungsod ang 80% herd immunity. Tuloy-tuloy din ang pagsasagawa ng disinfection sa palengke ng Dagupan upang maiwasan ang clustering ng mga kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa deklarasyon ng Alert Level 3 sa ilang probinsya at syudad sa bansa, maraming malilit na negosyo ang nahihirapang bumangon. Ang detalye sa report ni Cecil Quindara. Matapos ang muling bigla ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, isinailalim sa Alert Level 3 ang ilang mga probinsya at syudad sa Pilipinas. Kabilang na nga rito ang La Union kung saan bumibilis ang pagtaas sa bilang ng mga kaso ng nadapuan ng naturang virus. Sa bayan ng Agoo dahil sa muling paghihigpit sa health protocols, naapektuhan ang unti-unting pagbangon ng mga street vendors mula sa pandemya noon pang nakaraang taon. Isa si Mark Lester, isang plant and pot vendor sa mga nahihirapan ngayon sa pagbabalik ng Alert Level 3 ng probinsya. Aniya, bihira lamang umano ang mga bumibili ng kanilang paninda. Nakikita nyo naman na takot sila siguro na lumabas dito kasi naka-alert number 3 tayo. Yung kita namin noon mas malaki, pero ngayon alert level 3 na tayo, malit naman yung kita namin. Labis namang naapektuhan ang estado ng pamilya ni Aling Josephine, isang tendera ng pritong manok dahil sa pagdideklara ng Alert Level 3 sa La Union. Matinding pagbabudget umano ang kailangan niyang gawin dahil mayroon pa siyang pinag-aaral ng mga anak. Kumunti ang tao, sa bahay naman lalong humigpit ang pangangailangan namin sa pera kasi syempre konti nga ang kita. Di lalong higpit ng sinturon para lang mapagkasya ang konting pera. Bago ipanukala ang Alert Level 3, kumikita si Aling Josephine ng mahigit 7,000 kada araw. Ngayon ay nasa 4,000 na lamang at hindi pa bawas ang kanilang puhunan mula rito. Labis ang naging epekto ng paglala ng pandemya sa bansa para sa maliliit na negosyante. Naging limitado lamang ang kanilang pagkilos kaya malaki ang nawala sa kanilang kita. Matatanda ang idineklara ang La Union at ilan pang mga syudad at probinsya sa Pilipinas na kabilang sa Alert Level 3 noong January 14 upang mapigilan ang tuluyang paglala ng kaso ng COVID-19. Sa ilalim ng Alert Level 3, bawal muna ang face-to-face classes, contact sports, mga peryahan, concerts o live bands at mga kasino. Maaari na mga lumabas ang mga bakunado basta't sundin lamang ng maigi ang health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask at social distancing. Mula sa La Union, Cecil Quindara para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, inihahanda na sa Baguio City ang telemedicine platform na Bantay COVID para sa mga COVID patients na nasa home isolation. Magbabalita, Jane Abelador. Tumataas na ang occupancy rate sa mga isolation center sa Baguio City dahil sa dumaraming kaso ng COVID-19. Dahil dito, inihahanda ang isang telemedicine digital platform. Magsisilbi itong monitoring system para sa mga positibo sa COVID-19 na nasa home isolation. Ang digital platform ay tatawaging Bantay COVID. Kahalintulad ito ng programa mula Quezon City kung saan ang volunteer doctors ay maaaring direktang makausap ng mga pasyente sa pamamagitan ng digital platform.
Paraan din ito upang mas mapadali ang paglikom ng datos tungkol sa kalagayan ng COVID cases sa lungsod. So finalizing the system, well, dati naman ginagawa yan, telemed, katawag sa patient, ganyan. Pero yung sana yung connectivity from the patient back to the to somebody else, to a health worker, at yung health worker, kasi ang mangyari, mag-a-assign tayo ng patient sa mga lalo na sa mga private doctors, no? Sa ating mga health center doctors or staff, madali lang yon kasi within their district. Kasi kung pwedeng ilimit natin yung within their district, kumbaga parang hindi tayo magbibigay ng pasyente nila na out of their district. Ang telemedicine consultation ay pangungunahan ng Health Services Office, kaagapay ang City Mayor's Office Management Information and Technology Division at Baguio Benguet Medical Society. We need to monitor them. So, antigen positive, so we need to monitor these people kasi syempre hindi confirmed. Pero at this point in time na nagsa-search tayo, ang antigen positive is already positive COVID. Nananawagan ang pamahalaang panglungsod ng Baguio para sa mas marami pang health practitioner na nais mag-volunteer para sa bantay COVID. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Recently, the DOTR issued a directive prohibiting unvaccinated individuals from taking public utility vehicles like buses, taxis, jeepneys, boats, and commercial planes to and from Metro Manila if they are not vaccinated. And sabi ng DOTR, ang isang taong unvaccinated, merong rights, but it also has limits. And ang theory nila, this is one school of thought, the government, the state, through the exercise of its police power, can limit the right of a person invoking public health or the general welfare clause. And meron naman tayong provision doon sa ating konstitusyon na the state may interfere with personal liberty to promote the general welfare as long as the interference is reasonable and not arbitrary. Ito yung tinatawag nga nating police power. And as early as 1905, meron na tayong Supreme Court decision na nire-recognize ang power of government to exercise police power in order that it can ensure public health. In 1922, although this is American jurisprudence, nung isang kaso doon na yung parents ng isang unvaccinated child ng flu virus was barred from school, and of course the state was sued for violating the equal protection laws of the Constitution there. Sabi ng Korte Suprema ng Amerika, the court found that compulsory vaccination falls within the police power of the state to regulate and to exercise. Another school of thought, of course, dito sa no-vax, no-ride policy, there is no law which allows government to impose a no-vax, no-ride policy. In other words, the DOTR has no legal standing to impose a no-vax, no-ride policy. Public transportation is for the public, kaya nga public transportation ang tawag. And the vaccination of a person cannot and should not be used to have him inaccessible to public transportation. Doon sa Republic Act 11525,
or the COVID-19 Vaccination Program Act of 2021. Wala pong nakalagay doon na kailangan may vaccination card lahat ng vaccinated persons. And it is not a mandatory requirement for education, employment, and other government transactions. So, right now, kung susundan natin yung Republic Act 11525 or yung COVID vaccination law, wala pong nakalagay na kailangan mong ma-vaccinated or kailangan mong ma-vaccine upang ma-avail of education, ma-avail of transportation, or to transact with government. If you will expand this interpretation, hindi rin required na ipakita mo ang vaccination card pagpasok mo sa isang munisipyo na binabantayan ng pulis. Again, if you will expand this, hindi rin required na ipakita ang vaccination card kung pumasok ka sa mall, hotel, restaurant, etc. So ito yung mga prevailing schools of thought ngayon. Pero at the end of the day, ang bottom line is public health, public safety, and public welfare. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Vote buying, mas talamak ngayong may pandemya. Yan at iba pang balita, abangan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ow, ow, ow! Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa Paul! Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya. At walang pangamba, libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Muling inalala sa ikapitong anibersaryo ng Mama Sapano Incident ang kabayanihan ng SAP 44. Magbabalita, Charles Lima. Muling ginunita ngayong araw ang pagbuwis ng buhay ng 44 na SAF trooper sa Mama Sapano Incident para sa may bahay ni dating PO1 Gringo Charag Kayang-o na si Julie. Hindi pa rin tanggap ang pagkamatay ng asawa nito kahit 7 taon na ang nakakalipas. It has been 7 years from now, to be exact, when the tragic incident happened in Mama Sapano. Yes, it's already 7 years, but for us, it seems it was just yesterday.
fresh in our hearts and above all, for our children. We may have been living our lives as what people think around us. But all these years, the pain, the brokenness and sadness are still inside our hearts and mind. Kanina sa Camp John Hay, Baguio City, inalala ang ika-7 anibersaryo ng Mama Sapano sa itinayong Memorial Stone Tablet. Dito, nakaukit ang 14 na Cordilleran SAF troopers na kabilang sa SAF 44. This commemoration is the day where we ought to reflect for their unselfish deeds for our country, which symbolizes the heart of a true warrior. Though we cannot repay their heroism, yet they will always be remembered in our hearts, for they fought bravely up to their last breath. Mabagal man ang usad ng katarungan, hindi ako magsasawa o magsasawalang kibo upang muling ihayag ang tinig ng umaasam ng katarungan. Hustisya para sa SAF 44. Pero unti-unti nang nawawalan ng pag-asa ang ilang kamag-anak dahil sa pagkabasura ng ilang kaso. Kabilang narito ang pagbasura ng Korte Suprema noong 2019 sa kaso laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Ibinasura rin ng Sandigang Bayan noong 2020 ang kasong graft at usurpation of official functions laban kina dating PNP Chief Alan Purisima at dating SAF Director Getulio Napeñas. Pero mayroon namang hindi pa rin nawawalan ng pag-asa na makakamit nila ang hustisya. Clear of the Almighty, surely in the rest there is complete peace. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, naniniwala ang mga eksperto na mas talamak ang vote buying ngayong may pandemya. Pero, kailan nga ba nagkakaroon ng vote buying? Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Sa gitna ng pandemya, kapit sa patalim ang ilang botante. Sinasamantala ito ng ilang kandidato para makakuha ng boto. Ang naging kasalanan ng tao kasi, iniisip lang yung ginhawa sa ngayon eh. Di ba? Parang, pero kung manunuri sila na maigi, no? Yung tinanggap ba nilang gano'n, matatanggap ba nila yan buwan-buwan, habang buhay, etc. Di ba? Hindi naman eh. Kasi susuriin, dapat may insulto sila. Kasi binibili yung ano nila, kinabukasan nila. Sinasangla mo yung kinabukasan mo sa halagang 1,500 or ilang libo pa yan, no? Yun ang pagkakamali natin, no? Muli namang nagbabala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga nagbabalak bumili at magbenta ng boto. Kahit wala tayong usapan, walang pinirmahan, gaya ng sinabi mo, it is presumed to be vote buying. Kasi nga, kumakandidato. At lahat ng gagawin ko is to entice everyone to vote for me. Diba? So it is presumed. Actually, ang tawag sa batas yan is disputable presumption, yung commission ng vote buying. Kung susumahin lamang daw ang mga nasa pwesto. In line, between rendering public service at campaigning, lalo na pag-income ka, no? Kasi ang prinsipyo dyan, hindi naman mag-i-stop ang public service during campaign period, di ba? Kung kasi pag magbabawal mo yan, ibig sabihin wala ng government services during campaign period kasi bawal na. Hindi naman. Tuloy-tuloy naman ang public service kahit kampanya. Yun ang tinatawag nating bentahe ng mga incumbent officials natin.
Para naman sa mga tumatakbong mayroon ng mga grupo o organisasyon na dati nang nagbibigay ng tulong kahit noong hindi pa sila tumatakbo, maaari raw itong usisain ng COMELEC. Mabigat daw ang parusa sa mapapatunayang bumibili at nagbebenta ng boto. Violation of Omnibus Election Code or the prohibited acts na nga. And meron po tayong penalty dito. Ang penalty po niya is actually it's stated under Article 264 na sinasabi ko doon may imprisonment po to ng 1 year to 6 years. And kahit na below 6 years siya, naka-indicate doon mismo na hindi siya probationable. Hindi na rin papayagang humawak ng public office ang mapapatunayang guilty sa vote buying. Paalala ng COMELEC, may prosesong dapat sundin ang mga nais magsumbong sa mga sangkot sa vote buying. Siya po ay gagawa ng affidavit. Yan ang una. Tapos ipasubscribe niya ito sa any person authorized to administer an oath. So, parang fiscal, ganyan. Mga abogado din na pwedeng mag-notarize. Yeah, okay. And then, kailangan i-file niya ito sa prosecutor's office or pwede rin sa COMELEC. So, kung COMELEC yan, COMELEC will conduct an investigation and then ipapadala sa law department. Kaya mas matagal. Pero kapag sa fiscal, mas mabilis yan. Kasi meron naman po silang continuing deputation na binigay ng COMELEC sa kanila that they can prosecute election offensive case. Sa Baguio at Benguet, may mangilan-ngilan nang nagsumbong. Pero bandang huli, umatras din dahil sa takot at sa haba ng prosesong dapat pagdaanan. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa police report, sinunog ang mga tanim na marijuana sa Kibungan, Benguet. Timbog naman ang 2 tulak ng droga. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Binunot at sinunog ng mga pulis ng Benguet First Provincial Mobile Force Company ang mga tanim na marijuana sa Takadang Kibungan, Benguet. Tinatayang nagkakahalaga ang mga ito ng 180,000 piso. Timbog naman kahapon sa magkahiwalay na operasyon ang 2 tulak ng droga. Kinilala itong si Christian Madang Geston o mas kilalang iyan 30 taong gulang at Benedicto Bayodang at Ngag Jr. na mas kilala naman sa palayaw na Diklong 35 taong gulang. Binentahan umano ni Geston ng 3 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na halos 1 gramo ang operatibang nagpakilalang buyer sa La Trinidad, Benguet. Nagkakahalaga ito ng 6,800 pesos. Sa Mankayan, Benguet, nahuli si Atngag matapos siyang magbenta ng 1 sachet ng umano'y naglalaman ng 0.12 grams ng shabu sa pulis na nagpakilalang buyer. Haharap ang 2 sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002. Sila naman yung panawagan natin dyan. Tigilan na nila yung gantong mga illegal na gawain. Kapag kung nakikita naman natin kung gaano ka-agresibo yung kampanya ng Unang Police Regional Office Cordillera laban sa illegal drugs. So ito yung kagustuhan ng ating Regional Director tuloy-tuloy na pagsiggawa ng mga anti-illegal drugs operations. Kaya lang talaga panawagan natin. Isigil yung mga gantong gawain. Noong nakaraang linggo, 12 tulak ng droga din ang kanilang natimbog. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. 2 universidad sa Baguio, top 2 performing school sa katatapos na MedTech licensure exam. Ang kwento, susunod na. Paglanon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning.
Stiff neck, flatulence, o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Umistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Be the solution sa COVID-19. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nangunguna ngayon ang SLU at UB sa listahan ng mga top performing school para sa MedTech licensure exam. Babalita, Jade Abelador. Inilabas na kahapon ng Professional Regulation Commission o PRC ang resulta ng January 2022 Medical Technologist Licensure Examination. Base sa resulta, nanguna ang St. Louis University o SLU na may 93.98% passing rate. Pumangalawa naman ang University of Baguio o UB na may 84.21% passing rate. Pangatlo naman ang Our Lady of Fatima University sa Valenzuela at pang-apat ang University of Santo Tomas. Mula sa 83 examinee ng SLU, 78 ang pumasa. Ang magandang balita, Louisian na si Cliff Patilao, top 9 sa buong bansa. Nakapagtalaga kasi ito ng overall rating na 87.30%. Sa dalawang magkasunod na taon, kabilang ang dalawang universidad sa top 10 performing schools sa nasabing examination. I feel proud because we were able actually to retain and uphold the good image of the university when it comes to them producing competent medtechs. I think the most challenging part of being a medtech student is actually facing on the complexity of the program itself, because as a medtech you need to somewhat master some very bulky subjects such as your clinical chemistry, microbiology, immunology and serology. You have your blood banking and clinical microscopy and so on, and being able to master all of those as a student is hard enough actually. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Mga kaibigan, ako po si Daw